So yun nga mga kadads, dahil nagtitrip yung OLP, kasi ang OLP ibig sabihin overload protection mga kadads. So ibig sabihin nag-overload si compressor. Ayun, tumunog na naman siya. Ibig sabihin nag-ahayam siya. So usually kapag mga ganun mga kadads, ang dahilan nagiging it's secret. So panoorin nyo na lang mga kadads. Let's go! So good morning mga kadads, welcome to my channel. So nandito tayo ngayon mga kadads at nag-check ng isang aircon. So ang brand niya is Kelvinator. Yan ang problema nito mga kadads ay ayaw niyang lumamig. So concern na sir, ayaw daw lumamig. So ang gagawin natin mga kadads ngayon, ito siya, lilinisan muna natin siya. Let's go! Nakalas na natin. So nag-spray din ito, bubunutin mo na lang siya doon. Ayan. So hindi ko na pinakita kung paano siya kalasin kasi mayroon tayo video. So ayun nga mga dads, hindi ko na siya binidyo. So meron tayong video dito na full paano siya kalasin. So lalagay ko dito sa card natin dito sa taas. Ayan. So mga dads, tara, spray time. Then ito mga dads, meron tayong alaga. So namatay na yung alaga natin. Ayan, sambutiki mga dads. So ito mga dads, tapos na natin siyang linisan, yan binoblow dry na natin. Ito mga na blow dry na yan, so pinaaraw lang namin para matiktik ng gusto mga kadads. Yan ang gagawin natin yan mga kadads, assemble na natin, let's go! Then ang pagbalik mga kadads, dapat may kasama ka. Ayan, so bubuhatin mo siya pababa dito. Ayan, so iwas bali. So kailangan dalawa talaga kayo mga kadads. Then ibabalik mo lang itong tatlong tornilyo. Dapat yan, sulok mo yan, papasok dito, papasok dito. Siya. Yung narinig ang tumutunog dito. Yung OLP niya. Ayan. So under siya, tapos magte-trip mga dads. 6 point something na siya. So ang gagawin natin, dahil nagte-trip to, ibig sabihin nagka-high ham. So yun nga mga dads, dahil nagte-trip yung OLP, kasi ang OLP ibig sabihin overload protection mga dads. So ibig sabihin nag-overload si compressor. Ayun, tumunog na naman siya. Ibig sabihin nag-ahayam siya. So usually kapag mga ganun mga dads, ang dahilan nagiging it's secret. So panoorin nyo na lang mga dads. Let's go! Then ito mga dads, tatanggalin natin itong sa socket na para matanggal natin yung tornilyo doon sa capacitor mga dads. Ayan, so ipupush mo lang siya ng ganito. Yan, tulak mo. Then tatanggalin mo yung tornilyo na nag-hold sa capacitor natin. Ayan. So madali na lang siya nun mga dads. Then after nun mga dads, pag tanggal natin ito, bubunutin lahat natin yung mga socket o yung mga wiring na nakalagay. Yan, para matest natin ng maayos yung capacitor natin. So medyo mahigpit siya, kailangan pa natin siyang gamitan ng plies.
Ayan. So, ito. Tulad nga ng sabi ko mga dads, ang pag-check sa actual, ayan, itayo mo siya. Ayan. Pag nakatayo mo siya, ayan, so mapapasin nyo na nag-curve na siya, sakay sa loob niya. Ayan. Then check natin siya gamit ang tester. So short muna natin. Pansin nyo, ayan. Bako lang, ayan. Ayan. Dito, pa shampoo. Ayan ito. Kailangan natin siya. Then yung common, yung C. So makikita mo, 4 na pin agad siya. So yung 4 yun yung common. Then yung 3, yun yung sa compressor. Then yung 2 sa pan. So common. Then tayo ko lang mga dads para makita nyo. Ayan. So ano na pala, it's 30 microfarad saka 3 microfarad. Then click. Nasaan reading mga dads? So sa pan, umaanda rin pan, subukan natin. So ayun, 2.93 microfarad. Pero yung sa compressor, so ayan, 0 na siya mga dad. So no choice na tayo. So tingnan mo, pag nilagay natin sa pan, nagre-reading naman siya. Ayan, 2.93. So yun mga dad, so kita na natin yung problema. So sabihin na natin kay sir para makabili na. So let's go. Few moments later. So ito mga dads ay nakabili na sila ng capacitor. Then i-check natin ano ba yung difference, kung tama ba yung pag-check natin kanina. Ito yung ano, defective. Pasanin niyo mga dads. Bibitawan natin ng pantay. So dyan pala kita niyo na defective siya. So siyempre i-check natin tulad ng ginawa natin kanina. Set natin siya ng microfarad. Mayroon po. Ayun. OL microfarad. Check natin yung kanina. So, ayan. Then, so ito yung 0 kanina. So yan, OL na siya. So ay wait, wala. Ayan. So 0 microfarad siya. Ayan. Then subukan natin sa kabila. Yung bago. And then ito. Dapat nasa 30-29 siya. Ayun, 28.9. So okay pa siya. Then yung sa pan 308. So okay siya mga dads. So yung mga dads, bibigyan ko kayo ng content tip. Kapag bumili kayo ng thermos ay capacitor mga dads, huwag mo siyang agad ilalagay. Bakit mga dads? Kasi pag nilagay mo siya ng gasgas tulad nito. Pasin mo, may mga gasgas na yung terminal niya. So ibig sabihin na terminate na siya o nasaksakan mo na siya ng wire. Confirm mo dito, malinis pa talaga. Ayan. So pag kasi ganun, halimbawa defective siya, hindi siya na-test doon, then naisaksak mo siyang ganyan, kahit na defective siya, hindi na siya papalitan mga kadal. So maganda i-tester mo muna siya bago mo siya ilagay. Kasi as per nung sugitan tindaan, so tinanong kasi ang may warranty dati. Ayan, sabi niya, basta huwag mo siyang ita-terminate, okay siya. So siyempre pinatest ko na rin doon, then tinest ko pa rin sa tester ko. So ganun, hindi mo na siya mapapapalit nun mga kadads kapag tinerminate mo na siya. Kasi ang dinadahilan nila daw, so hindi nila maibabalik sa supplier. Ang mangyayari doon mga kadads,
pwede nilang isipin na nagkamali ka ng terminate or yung pagkalagay, kaya ganun nasira. So yun lang mga dad tips. So ilalagay na natin mga dads. Let's go. So para di tayo mahirapan, gagawin natin, terminate muna natin siya. Yun ang pagkakamali natin. So natatandaan nyo ba mga dads? So ito siya. Sa pan, start din ng compressor, then common ng compressor, common ng pan, common na supply or common ng supply or line 1, then ito sa air swing at sa selector switch. Ayun. So ayan, okay na siya. So pwede natin siya ilagay. So, i-test natin. Ito may tester ko. So, check. Yan, siyempre, lalagyan natin ng tester. So, kanina nakita natin na walang so, nakulang tayo. Ayan, subukan natin. Yan. So, yung on niya, ayan, sa gilid. So, yan talaga yung compressor. Uy, kami. 4.5. Kanan. Narinig ko yung compressor. Andar. So, sinabaan natin. Kung may problema ba sa preo na sa wala. 4.6. So, ayun siya. Tignan natin kung tataas pa ba. Icing ayun o. So ano wala ka dito ng icing eh. Moist ka doon. Promise, napakalamig niya na. Bumalik na yung dating sigla niya. So, ayan, hindi yung pisang umakyat. So, ayan, umabot na siya ng 5.15. So, ibig sabihin, okay pa yung compressor. So, walang problema. And that might niya. So, nasa labas naman tayo. So, medyo mahirapan siyang magpalamig ng todo. Kasi, nasa labas. So, pabalik-balik lang yung init. Ano gagawin natin? Ilalagay na natin siya. So, ang latest reading na ito mga dads, malapit na. 5.26. So, hindi siya tumataas. Ibig sabihin, makihihit niya na yung 5.5 mga dads. So, let's go. Ayan siya. Umandar pa yung timer niya. Tick, tock, tock. Ay, naka-auto siya. Ibig sabihin, naandar yung timer. So yung mga dads, bali tatlo kasi lilinisin natin. Okay na. Bayabas. Wow. Ay. Opo. Ay, check po. So yun yung susunod. Yun, meron pa dun sa isa. Wow. Pasyal kayo sa garden ko.
So ito mga dads, papasyal ko kayo sa garden ko. sa kinasar to. Napaka-presko. Kahit sinag na sinag yung araw, hindi masyadong mainit. Kasi yung hangin. Yan, ito yung isa. Ayan, mataas siya. Para siyang split type. So tatanong muna natin. Ayun, hindi sila mahilig sa halaman. So ako ganyan yung gusto ko sa bahay. Pag nagkaroon ako ng mansyon, puro halaman, wala nang bahay. Joke lang mga dads. So tara, let's go. Mga dads, habang bumili sila ng pyesa, so yung capacitor, maglilinis muna tayo ng isang aircon. So first time ko to, ngayon ko lang nakita. So check ko na siya. Ayan. So Samsung basic, so matanda pa yata sa akin to mga dads.